Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalakbay. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Rosana. Nakatira dito sa parte ng Mindanao. 3 taon na po akong hiwalay sa asawa at may 3 kaming anak na nasa poder ko. Kasalukuyan rin po akong nagtatrabaho bilang ahente ng mga lupa at bahay. Magmula po na maghiwalay kami ng aking asawa, ay naging libangan ko na po ang pakikinig ng mga kwentong nakakatakot sa YouTube. Hanggang sa mapadako ako sa inyong channel. Kaya naman nainganyo akong ibahagi ang aking karanasan tungkol sa isang hindi ko malilimutang kababalaghan. Ang ibabahagi ko po sa inyong kwento ay hango sa tunay kong karanasan noong pumunta kami ng aking mga magulang sa kasal ng bunsong kapatid ng aking ama na si Tia Lucy sa liblib na barangay ng Cotabato. Naganap ito taong 1988. At ang edad ko po noon ay 15 anyos pa lamang. Karimlan pa lang ng mga sandaling iyon, ay bumiyahe na kami ng aking mga magulang patungo sa barangay kung saan naroroon ang bunsong kapatid ng aking ama. Sigurado ka bang ito ang daan patungo sa barangay ng kapatid mo, Roman? Para na kasing nasa gitna na ng bundok tayo. Tignan mo naman, wala nang katao-tao. Saka puro talahiban na itong gilid na ating dinadaanan. Tanong ng aking ina nagrereklamo. Oo naman, Agnes. Ito kasi yung nakalagay sa sulat ni Lucy. Saka dito tayo itinuro noong napagtanungan natin, di ba? Huwag ka nang mainip dyan. Siguro naman ay malapit na tayo. Tugon naman ang aking ama. Makalipas ang halos 7 oras na biyahe, ay tuluyan na naming natunto ng bungad ng barangay ng magiging asawa ni Tia Lucy. Pero bumiyahe pa kami ng 1 oras bago kami nakarating sa mismong bahay nito. Agad naman kaming sinalubong ng aking tiyahin nang makita niya kaming bumababa na sa sinakyan naming type owner jeep na pagmamay-ari ng kaibigan ng aking ama. Mabuti naman at hindi kayo nahirapang hanapin ito, kuya. Aniya sa aking ama. Nakangiti itong lumapit sa amin at iginaya na kami papasok sa loob ng bahay. Bahagya ko namang inilipot ang aking paningin nang mag-umpisa na kami maglakad papasok sa loob ng bahay. Inabot na nga kami ng ilang oras sa daan. Akala nga namin ay naligaw na kami papunta dito. Para kasing nakatagong barangay itong lugar ng biyanan mo. Reklamo naman ng aking ama. Anya pa, kung hindi lang talaga niya kapatid si Ate Lucy, ay hindi siya magsasayang ng oras na pumunta sa lugar na iyon. Dahil bukod sa kakaiba, ay nakakatakot ang barangay na iyon. Para kasing hindi ka na makakauwi pa ng buhay kapag naligaw ka dito eh. Pagbibiro ng aking ama kay Tia Lucy. Huwag kang magalala, kuya. Mabait naman ang biyanang ko kaya malaki ang tiwala ko sa kanila. Nakangiti pang sambit ni Ate Lucy sa amin. Basta siguraduhin mo lang. Maiksing tugon ng aking ama dito. Totoo naman po ang sinabi ng aking ama, kalakbay. Malayo na sa kabiasnan ang barangay na aming pinasok. Kapag nanggaling ka sa bungad ng baryo patungo sa bahay ng biyanan ni Tia Lucy, mahigit 2 oras iyon kung iyong lalakarin. Nagtataasan din ang mga punong kahoy sa buong paligid at sobrang napakatahimik ng barangay na iyon, na para bang walang nakatira sa mga kubong nakatayo sa gilid ng daanan. Napalilibutan rin ng malalaking puno ang bahay ng biyanan ni Tia Lucy. Wala ring mga alagang hayop ang mga nakatira sa barangay na iyon, ni kahit aso man lang. Napansin ko rin noon, kalakbay, na matalim kong makatingin sa amin ang mga taong nakatayo sa gilid ng mahabang lamesa habang nagkakatay at nagtatadtad ng karne. Medyo nakaramdam ako ng kaba sa dibdib ng mga sandaling iyon, kalakbay. Kaya naman nagsusumiksik ako sa aking ama at napahawak sa kamay. Nakakatakot naman po dito, tay. Wika ko sa aking ama. Huwag kang maingay, anak. Umiwas ka na lang ng tingin kapag tinititigan ka nila. Aniya ng aking ama sa mahinang boses. Noong makapanhik na kami sa loob ng bahay, kalakbay, agad na sumalubong sa amin ng mabaho at malansang dugo na sumasabay sa bawat simoy ng hangin. Tila ba pinaghalong amoy malansang dugo at amoy ihi ng aso na nanunuot sa aking ilong at napakasangsang niyon. Ano ba namang klaseng amoy yan?
Ang baho naman dito. Tanong ko sa mahinang boses at napatakip ako sa ilong ko. Dahil sa hindi ko masikmura at para na akong maduduwal sa amoy panghinang hayop at malansang dugo. Sandali akong natigilan at napaisip. Kasi kung amoy malansang dugo at panghinang hayop, bakit wala akong nakikitang hayop dito? Kahit nga sa maliit na kalsadang dinaanan namin kanina, ay wala man lang akong nakikitang pagala-galang aso, pusa o kahit manok. Basta kalakbay, masasabi ko po talagang kakaiba ang baryong iyon. Ibang-iba siya sa mga baryong napuntahan namin. Dahil nasa kalsada ka pa lang at hindi ka pa nakakarating sa bahay na pupuntahan mo, ay tatalunan ka na ng mga aso lalo na kapag bagong salta ka lang. Nang nasa sala na kami ng bahay, napansin ko rin parang may malaking butas sa gitna ng bubungan nila sa taas ng bahay. Kaya naman napatingala ako at napatanong sa sarili kung bakit may butas sa kanilang bubungan. Hindi ba sila papasukin ng tubig kapag umulan? Akmang magtatanong pa sana ako nang maramdaman kong marahan akong tinapik ng aking ina at sinenyasan na huwag maingay. Anak, ano ba? Marami ka nang napapansin. Aniya ng aking ina sa pabulong na boses. Tumahimik na lang ako ng kalakbay dahil nakikita ko nang lumalaki na naman ang butas ng ilong at mga mata ng aking ina. Indikasyon na kasi iyon na nagagalit na ito. Kaya lang ay hindi ito makapagbunga sa akin dahil sa may mga pailan-ilan na mga bisita ang naroroon sa loob ng bahay. Maya-maya pa ay matandang lalaki ang nakangiting papalapit sa amin. Pagkalapit nito ay nagpakilala itong ama ng magiging asawa ni Tia Lucy at inaya na kami nito patungo sa lamesa. Ipinaganda na rin kami ng mga pagkain ni Tia Lucy. Tapos ay umupo ito sa tabi namin at sumabay na sa pagkain. Sige na po Kuya Roman, huwag po kayong mahiyang kumain. Basta kumain lang po kayo ng kumain. Nakangiting wika ni Tia Lucy. Napansin kong tahimik lang ang aking ama ng mga oras na iyon at nagmamasid lang sa paligid. Nakita ko namang puro gulay lang ang inihanda sa amin ni Tia Lucy. Kaya napaismid ako at tinanong ko ito kung bakit walang karne sa pagkainan. Bakit ba? Masarap naman yung mga niluto kong gulay ah. Sige ka, magtatampo ko yan sa iyo kapag hindi mo kinain yung mga niluto ko. Nakaingos na wika sa akin ni Tia Lucy at sumimangot ito. Malapit ang loob ko sa aking tiyahin at ayoko magtatampo ito sa akin. Kung kaya ay hindi na ako muling nagreklamo at kinain na lang ang inihanda nitong pagkain sa amin. Habang kumakain na kami, ay mataman lang akong nakikinig sa seryosong usapan ng aking mga magulang at si Tia Lucy. Lucy, sabihin mo nga sa akin, sigurado ka na ba talaga dyan sa desisyon mo? Tanong ng aking ama sa seryosong boses. Kuya naman, siyempre po sigurado na ako. Tugon naman ni Tia Lucy. Alam mo ba kung anong klaseng pamilya itong pinasok mo? Tanong ulit ng aking ama. Napansin ko tumahimik si Tia Lucy. Nang tignan ko ito bago tumango. Kuya, alam ko naman po itong pinasok ko. Akmang magsasalita pa sana ang aking tiyahin nang biglang dumating ang kanyang nobyo na si Tio Carlos. Nakangiti naman itong bumati sa aking mga magulang at umupo sa may tabi ni Tia Lucy. Kuya Roman, pasensya na po at dito namin napili magpakasal ni Lucy. Paghingi ng paumanhin ni Tio Carlos sa aking ama. Walang problema sa akin iyong Carlos. Ayos lang sa amin kung ano ang napagkasunduan ninyo ng aking kapatid. Tugon naman ng aking ama. Bata pa lang ay ulilang lubos na ang aking ama at si Tia Lucy. Maaga kasi silang naulila sa mga magulang. Kaya silang dalawa na lang ang nagdadamayan. Lalong-lalo na kapag may dumarating na mga sakuna. Narinig ko rin sinabihan ng aking ama si Tio Carlos. Napakaingatan niya si Tia Lucy. At kung maaari sana pagkatapos nilang ikasal, ay sa baryo na namin sila tumira. Hindi kasi sanay ang aking ama na malayo ang kanyang nag-iisang kapatid. Opo Kuya Roman, yun rin naman po ang napag-usapan namin ni Lucy. Anito sa masayang boses at nakangiti. Matapos ang usaping iyon, ay nag-ikot-ikot muna kami mag-ama sa labas ng bahay.
at tumulong na rin sa mga naghihiwa ng mga pansahog para sa lulutuing ulam. May mga bisita rin silang galing Maynila. Ang ilan naman ay mga taga-ibang baryo na sa tingin ko ay kaibigan ni Tio Carlos. Matapos kong magiwa ng mga sangkap, ay tinanong ko ang tagaluto ng ulam kung may iba pa ba itong ipapagawa sa akin. Wala na, Iya. Bumalik ka na sa loob at huwag ka na mag-alala dito sa labas. Lubhang napakadelikado dito sa labas, lalo na't dayo ka lang. Aniya ng matabang babaeng nagpapakulo ng karne. Hindi ko alam kung ano ang tinutukoy ng babae, pero sa sinabi nito ay nakaramdam ako ng takot. Kaya naman dali-dali na akong pumasok kaagad ng bahay. Kinahaponan ay maaga kaming ipinaganda ng pagkain ni Tia Lucy. Kuya Roman, Ate Agnes. Pagkatapos po natin kumain ay pumasok na tayo kaagad sa loob ng kwarto. Mahigpit po kasing ibinili ng ama ni Carlos na huwag tayong lumabas hanggat hindi pa sumisikat ang araw. Paliwanag ni Tia Lucy sa amin. Ano? Bakit naman? Napakunot noong tanong ng aking ina dito. Basta po sumunod na lang po kayo. Mamaya ko na lang ipapaliwanag ang lahat. Saad nito sa aking ina. Matapos nga namin kumain ay dumiretso na kami sa isang kwarto. Napapalibutan iyon ng tinik na nakasabit sa dingding. Tapos ay may mga nakasabit din na bag at mga asin na nakapalibot sa sahig ng pintuan. Nakita ko ring may inilabas na garapon si Tia Lucy mula sa bag nito sa ilalim ng higaan at binuksan iyon. Ano po ang laman niyan, Tia Lucy? Tanong ko dito. Asin saka mga kalamansi ito. Bago kasi umuwi si Carlos dito, binili na niya ako na huwag nang bumili ng maraming asin at kalamansi. Wika nito sa amin. Maya-maya pa ay nakita kong naghiwa si Tia Lucy ng kalamansi at ipinahid iyon sa kamay at mga braso. Sinabihan rin kami magpahid ng kalamansi. Tapos ay nagbudbud ito ng asin sa bawat gilid ng kwarto. Teka, Iha, bakit kami magpupunas ng kalamansi? Para saan ba iyan? Tanong ng aking ina na tumitig pa kay Tia Lucy. Sa aktong iyon ay hindi na nagpaligoy-ligoy pa si Tia Lucy. Pagkatapos ay isinalaysay niya ang buong katotohanan at ang lihim ng barangay na aming pinuntahan. Ayon dito ay kontra sa aswang ang amoy ng kalamansi. At ang lugar na aming pinasukan ay pugad ng mga nilalang na aswang. Halos karamihan sa mga nakatira roon, lalo na sa sulok ng barangay kung saan nakatirik ang bahay ng ama ni Tio Carlos, ay pugad ng mga aswang. Aswang din ng pamilya ni Tio Carlos. Ngunit mas pinili ni Tio Carlos na maging normal na tao. Bilang pagpayag ng mga magulang ni Tio Carlos, ay napagpasyahan rin nilang doon na sa lugar ni Tio Carlos magpakasal. Agad naman kaming sumunod sa sinabi ng aking tiyahin. Matapos naming marinig ang pahayag nitong pugad ng mga aswang ang lugar ni Tio Carlos. Kahit na ang aking ama ay sumunod na rin sa sinabi nito. Dahil kaninang pagpasok pala namin sa barangay, ay nararamdaman na niyang kakaiba ang mga naninirahang mga tao dito. Ano pa naman tong napasok mong pamilya, Lucy? Ang dami namang iba dyan, bakit dito pa? Tia Lucy, paano po yung mga taga-ibang lugar na dumayo dito para sa kasal ninyo ni Tio Carlos? Mga aswang rin ba sila? Tanong ko sa aking tiyahin habang nagpapahid ng kalamansi. Hayaan mo sila. Si Carlos na ang bahala doon. Sagot nito na para bang sanay na ang aking tiyahin sa mga kaganapang kakaiba. Maya-maya pa ay tuluyan ng sinakop ng dilim ang buong paligid. Bigla na rin tumahimik ang buong paligid na kanina lang ay abala sa pagluluto ang lahat at pagkakatay ng baboy na binili pa galing sa kabilang baryo. At tanging huni na lang ng kuliglig ang aming naririnig at ang sindi ng gasera ni Tia Lucy. Tia, ano po bang nangyayari? Bakit parang walang mga tao sa labas? Nasaan na po yung mga tao dito? Sunod-sunod na tanong ko dito. Sinenyasan naman ako ng aking tiyahin na tumahimik at huwag gumawa ng ingay. Ilang sandali pa. Nagulat na lang ako nang makarinig ako ng malalakas na huni ng mga ibon na para bang tunog ng mga wakwak iyon kalakbay. Kaya namang kinabahan na ako at napasiksik na sa aking ina sa gilid ng higaan. Nag-iba na rin ang klima ng hangin.
Nakaramdam na rin ako ng maalinsangang hangin sa paligid. Nag-iba na rin ang amoy na sumasabay sa maalinsangang hangin. Amoy malansang dugo iyon na para kang nasa palengke. O kaya nasa loob ka ng katayan ng mga baboy. Ganun na ganun po ang umaalingasaw na malansang dugong na amoy ko, kalakbay. Sumisikip na rin ang aking dibdib at nahihirapan na akong huminga. Dahil sa parabang wala ng hangin na pumapasok sa loob ng kwarto. Nakita naman ako ng aking ama. Kaya mabilis na kinuha nito ang isang pirasong kalamansi. Pagkatapos ay itinapat ito sa ilong ko. Maya-maya pa ay nakahinga na ako ng maluwag. Lumipas ang ilang sandali. Bigla na lang akong napaigtad nang marinig ko ang malakas na lagabog sa taas ng bubungan. Maya-maya pa ay nakakarinig na kami ng mga mahihinang kaluskos malapit sa aming kwarto. May mga alulong ng aso at malakas na ingay ng kalabaw na rin kaming naririnig. Hanggang sa unti-unting humina ang mga huni ng wakwak at mga alulong sa labas ng bahay. Pero palakas naman ng palakas ang kaluskos malapit sa aming kwarto. Para bang kinukutkot nito ang lupa patungo sa aming kwarto. Nakita kong nilabas ng aking ama ang bensol ng buntot pagi at inilapag sa gilid ng higaan. Sige lang, aswang. Subukan niyo lang lumapit at pumasok dito. Dahil hindi talaga ako magdadalawang isip na itarak sa inyo ang bitbit kong bensol. Bubulong-bulong ang aking ama. Bago niyo pa mabiktima ang aking pamilya, magkakamatayan muna tayo dito. Dagdag na wika nito at nakita kong naparin ang paghawak nito sa bensol. Siya nga po pala, kalakbay. Ang bensol po ay parte ng buntot pagi. Maliit lang ito at kasing laki lang ng balisong. Makukuha mo ito sa pinakadulo ng buntot pagi na patulis. Ayon pa sa aking ama, kapag natusok ka ng bensol o kaya ay nasugatan ka man lang ng kahit kakaunti, ay papasok na ang lason sa iyong katawan. At ilang minuto lang ang itatagal mo bago kabawian ng buhay. Dagdag pa nitong sabi na wala nang magiging lunas pa kapag nasugatan ka ng bensol ng pagi. At kaya rin itong patayin ang aswang sa loob lang ng 2 minuto. Hanggang sa isang malakas na pag-angil ang aming narinig. Kaya naman naghanap kami ng kahit maliit na butas man lang sa kwarto para makasilip kami sa labas at malaman kung ano na ang nangyayari. Nang makahanap na ang aking ama ng butas, mabilis na itong sumilip at nagbasid sa labas kung ano na ang kaganapang nangyayari. Putlang-putla at kamuntikan ng himatayin ng aking ama. Nang pabagsak itong sumalampak sa sahig, makalipas ang ilang minutong pagmamasid sa labas ng bahay. Agad naman naming itong itinayo ng aking ina at iginaya sa higaan. Tay, ayos ka lang ba? Anong nangyayari sa'yo? Pag-aalalang tanong ko dito. Pinainom muna ng tubig ang aking ama ni Tia Lucy bago ito nagsalita. Ayon sa pagsasalaysay ng aking ama, kitang-kita niya ang mga nilalang sa labas ng bahay na nag-anyong aso. At mabilis na tumakbo palayo sa bahay kung saan kami naroroon. Nakita niya ring may mga lumilipad na kulay itim sa taas na kasing lapad ng saranggola. Mayroon ding mga nilalang na naglalakad sa daanan. Tao ang katayuan ng nilalang na iyon. Ngunit punong-puno ng mga balahibo ang kanilang katawan. At sobrang pula ang mga matang nanlilisik. Nag-uunahan ring tumulo ang mga laway nila sa bibig at matutulis ang mga ngipin. Anya pa ng aking ama, kakaiba ang tunog na lumalabas sa bibig ng mga nilalang na iyon. Dahil sobrang nakakatakot na para bang nanggagaling pa sa ilalim ng lupa ang mga malalakas na garalgal na boses ng mga aswang. Kinabukasan ng mga kalakbay, tinapos lang namin ang seremonyas ng kasal ng aking tiyahin at agad na kaming bumiyahe pabalik sa aming lugar. Kakaiba rin ang seremonyas ng kanilang kasal, mga kalakbay. Dahil wala man lang pari at tanging mga ninuno lang ang nagbabasbas at nagbigay ng approval na sila'y kasal na. Matapos ang kasal ay pinilit na naming isama si Tia Lucy. Sa tingin kasi namin ay hindi na kami tatagal pa ng ilang araw doon. Mabuti naman ay pumayag ang mag-asawa na sumama sa amin pabalik. Magmula noon ay hindi na kami muli pang bumalik sa barangay na iyon, kalakbay. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Maraming salamat.